Yes, may mo na Bubble Lush. Mana Bubble Lush na? Lagi ko na milk tea diri. Hi, this is Chai. And this is Pobreng Sagoy. First impressions. Sa flavor. Classic Oreo with cream cheese. Na all. Delicious. Namin pa siya sa classic Oreo. Okay, Nawa milk tea with pearl. May pearl lang milk tea na. Ang gulay, wala day. Ito di among gikawon sa balay. Pumunti, pearl. Yung mong gihatag zero ang pearl. So that was our montage, no? Sa mga tayo montage. So mga niya. Montage. Mukha sa doon! Kung saan mong first nga flavor diri sa Bubble Lush. Ano palit? Kuan, dark choco. Mo Inaasay mas lamig, dark choco, kaning kuwan nimong i-order. Kaya mo i-order. Di-order din mo, Ay, wala na. Sakal guys! So, my first order diri sa Bubble Lush, no, kay kuwan. Matcha. Itong uji matcha nga milk tea. So, Katungan niya ng hurot. wala ko nahurot kay murag paitan ra ko ba? Di na ko bet ang ayang kuan nga. Pero the next day Okinawa. Kasi pag ugma jud dayon palit din ko balik o Okinawa, then lain na sad brown sugar, then red velvet. So red velvet kay lami kayo pero kuan sold out permi. So karon Okinawa ni siya, Okinawa. Nya kani kay Kwan. Classic Oreo with cream cheese. Okay kayo. Ang ganahan ako nga balik-balikan diri sa Bubble Lush, no, kay Kuan. Kanang kaya mga staff diri, mga kuan gani energetic kayo ba? Energetic dayon, hinagad, then mga buutan, then usasad, ang ilang milk tea, balik-balikan din nimo kay ilang pearl. Dili gani ka na gahi, dili ka na kulang sa luto ba? I dare you. Suga pa rin. Sa mga katanok kung nakabusog. Diyan na may biskuit. Ano na din? Lamig kayo. Kung kaon mukbang kung inom mo sa man. Mukbong. So guys, no, na po dahil sila yung mga bago nga flavor nga maabot. So this is the lychee, passion fruit, classic OB cream cheese. Then as usual, the best-selling Okinawa, classic Oreo overload, and winter melon. So guys, visit na mo. Ta-da-da!